Sa pumili ng Chepo card, ito ang inyong reading. Tingnan natin kung ano nangyayari ngayon sa iyong kaaway. I'm sensing sisihan sa huli. Kaya pala sa umpisa ng iyong reading, may narinig tayo na taho ng aso. I feel na matindi yung inyong pag-aaway noon. Pero maybe as of now, you go separate ways. At hindi na kayo nakikita at hindi na kayo nag-uusap. Nasense ko, pasensyahan. Okay? Ngayon, i-clarify natin yung cards. I feel na itong taon na to, meron siyang backstabber na kaibigan. Yan pala ay matindi niya yung kaaway na sinisiraan siya behind the scenes. Nagsusulputan yung cards niyo. Nazir, I feel this person is a bit of regretful about their childish behavior noon. Okay? Pero tinan natin kung ano nangyari ngayon sa kanya. So sa ngayon, siya ay nandito sa go-getter phase. Pero yung malungkot is kung ano man ang focus niya sa ngayon, imagination niyo. Nakala niya siguro maganda itong opportunity na to, yung pala ay hindi. Kasi imagination lang. Kasi itong taon na to may pinagdasal siya. So nakita niya, akala niya na answer yung prayer niya. So this person go after it, pero yung pala ay malas, okay? I'm sensing sensitive, oh. I'm not sure why, okay? So yun nga, so I told you mamalasin siya, as you can see. So if ever hindi pa siya nangyari sa ngayon, maybe in the future it will happen, okay? So yun nga, mamalasin siya at maiinis siya, as you can see here. So, you also have the fight here, as you can see. So, itong tao na to, dahil nga sa minala siya, so mapapaaway siya. May, baka na-scam sila or something, okay, kaya sila napaaway. Or baka may blame sila na tao, kaya to nangyari sa kanilang negosyo or kung ano man yun. Maybe investment, okay, yun nga. As you can see, minala sila. So, kung ano man na minamanifest nila, mapupunta sa wala yun, okay? So, kung ano man na nangyari ngayon sa kanila, maybe some of them nangyari na tong bagay na to, at yung nangyari ngayon is they are actually sad about what happened. I feel like some of them are losing their mind, and I'm sensing like they're kind of like longing for a person na makausap nila or tumulong sa kanila. So, yun nga. Akala nila, swerte na sila, akala nila marami silang pera, pero bilang napunta sa wala. Kung ano man yung in-expect nila magbibigay sa kanila ng luck. So, some of you baka inisip nyo na karma sila or something. Anyway, so we have this one here, surrender. So as I told you, may sinurrender silang malaking pera at yun ang nag-lead sa kanila ng kamalasan, okay? I feel na naiyak sila kasi they thought this is a thing that will grow. So maybe there's a partnership there, hindi naman literally na marriage. Maybe there's a certain pinirmahan silang contract or so ever, investment, okay? Ito yung expectation, see? Pero malas, okay? Paulit-ulit itong reading na ganito yung nangyari. So basically, kina-clarify lang na ito yung nangyari. Pero kung hindi pa ito nangyari na minala sila sa kung ano man ng kanilang venture, you know,
mangyari yan sa future. So, we have this one. So, I'm sensing like, with regards sa, nakita mo naman sa image, may exchange. Okay? So, meaning lang noon, meron silang pinasok na maybe investment or negosyo. May kasunduan sa dalawang tao, as you can see here. Kaya sila napaaway at kaya may blinim din sila na tao. So, yun yung nangyari. So, kaya, na-sense ko yung pagsisisi, okay? I feel na nayayamot itong tao na to kasi siguro malaking pera yung nagastos nila sa certain, I feel na negosyo for some of them. So, we have the wow. So, this is an easier way. So, ibig sabihin lang nun di talaga nila e-expect na biglang maglalaho ng parang bula yung kanilang pinangarap, okay? So, yun nga, magugulat na lang sila. Parang karma reading ito, so malulungkot. Iba sa kanila, guys, hindi pa to nangyayari. Kaya meron tayong mga glass pebbles, saka in either way siya. Okay? And let's see, we have the alone here. So, meron kang partnership. Meron silang kasamang tao sa ganung kasunduan. And yun nga, lalabas bigla yung katotohanan. We got the make in either way yung pala, walang minimake. Meaning, hindi nag-grow kung ano man yung kanilang in-invest, okay? At dahil dito may iyak sila. Scam guys, okay? Or pwede nanakaw yung pera nila. Kasi nandiyan yung ghost. So, ibig sabihin, yung tao na pinagkasunduan yung ganitong amount, bila na lang naglaho. Na parang bula. So, we got one of life greatest blessing. And we also have chase. Okay? So, yun nga. Kaya sila mapapaaway. Because they will chase this person. Na yung dahilan ng kanilang kamalasan, they will blame this person. Okay? Yun yung mangyayari. And yun nga. Ito-chase nila kasi kung ano man ang binigay nila sa taong yun, malaking halaga yun. Kasi with regards sa energy rin. Kasi hindi naman sila magkahaga nito kung minimum amount lang yun, guys. Okay? I feel na nag-fall yung investment or they fall into the trap of a scammer. So, anyway, tinan natin kung ano pang meron. I feel here nalalabas din yung kanilang baho soon. Yan ang nasa-sense ko dyan. So, tinan natin kung ano nangyayari sa ngayon. So, to be honest with you, okay, take with resonates na lang kasi iba sa kanila, they still push forward with this venture, okay? Pero yung ending, you know, kamalasan. I feel na kung sino man to guys, minaltrato kanila at pinagtawanan noon. I feel na iba sa kanila, pinatrabaho ka pa nila or pinakulam ka pa. Okay, so I feel na matindi yung galit na energy between the both of you dahil sa nagawa niya sa inyo. Okay, so ito nga meron partnership na nangyari kasi akala nila itong taon na to mapagkakatiwalaan. Okay, pero nasa-shock na lang sila na yung pinaglalaban nila, wala lang, okay? Pero I feel na matagal pa nila malalaman yung totoo. Kasi whomever that they're dealing with, akala talaga nila mabuti itong tao na to. And that's the reason why they're not holding back sa connection, okay? Kung sino man yung kasundo nila. So, naghihintay sila sa wala lang kasi they thought na mabuti itong kadeal nila and they thought na magiging mayaman sila in the end. Okay? So, yung iba sa kanila, they're still expecting results. Pero yung ending, wala. Okay? So, anyway, that's it guys. With regards to your reading, I just hope this may give you some insight and awareness about your person and God bless all of you. Sa pumili ng Ewas card, ito ang inyong reading. Alam niyo nung hinold ko yung card, nasa isipan ko yung first reading which is the Chebo card.
Okay, kasi halos parang pareho ng gesture na may magka-partner. Pero magkaiba ng sense, okay? So anyway, tingnan natin kung ano nangyari ngayon sa iyong tao. I'm sensing malas. I feel like whomever this is, guys, this is definitely a person that's definitely evil. At nasense ko na marami siyang pinatrabaho or pinakulang. Another dimension to me. Okay. I-clarify natin yung cards to gain more information. I feel na until now this person curse. Kung connected ka sa kanya, siguro lahat ng kakilala niya kinukulam niya. And I'm sensing na mahilig siya mang-agaw ng blessing ng ibang tao. Na-sense ko talaga ahas yung kanyang vibe at hindi mo talaga siya mapagkakatiwalaan. So itong tao na to, na-sense ko na bigo siya sa pag-ibig. At na-sense ko na mapaghiganti siya. Ibig sabihin, kawawa yung kanyang ex. Kasi malamang, papantiryahin niya yung nanakit sa kanyang damdamin, okay? Essence ko rin ako buhay. So, tinan natin ang nangyayari sa kanyang buhay, okay? So, itong tao na to, as I told you, hindi pa rin siya tumigil sa pagka-curse. I mean, this was with regards sa strategy and collaboration, so I feel na itong tao na to, may binabalak siya na makihalubilo sa certain na mga tao pero takot siya. Meron siyang anxiety issue, meron siyang self-confidence issue. Kahit na gusto niyang, let's say, bigyan ko lang kayo na example, let's say gusto niya maging YouTuber, pero wala siyang guts na gawin yun. Kailangan niya humingi ng tulong ng iba, pero takot pa rin siya. So, yun yung vibe na nasa sense ko sa kanya. Itong tao na to, nagka-curse siya. Kasi, yun nga, may insecurity issues siya. So, kung sakali man may kakilala siya, example, na kayang gawin yung gusto niyang mangyari sana, pwede niya kaya, kinakurse niya yung taong yun dahil siguro sa selos, kaya yun yung nangyayari, or pwede rin dahil gusto niyang gamitin yung tao na yun para sa kayamanin. So, itong tao na to, masyado siya nakadepende sa magic, okay? And, masaklap guys, okay, kinagawa niya to sa kanyang barkada. Yung barkada niya, or kakilala niya, na may confidence. Kasi nga, di ba kulang sa confidence itong taong to. Lesson that we have is voice and hesitation. So, ito nga yung kanyang, I feel na parang curse na sa kanya, na lagi siyang doubter, na lagi niyang dinadown yung kanya sa sarili niya. Hindi niya kaya na mag-express or so forth, okay? Lagi siya meron anxiety issue or problem. So, yun nga, kaya pala guys, okay? Kasi remember na itong tao na to, hindi siya tumigil sa pag-curse. So, basically kasi kung into that ka, definitely, okay, kukuluin ng evil entities yung iyong mind. Kasi sino ba sinasamba ng mga taong yan? Sino ba yung mga anghel na gumagabay sa kanya? Di, syempre, mga evil entities, okay? So, kaya nangyari yan as a result, binabag ng evil entity yung kanyang mind. Kaya ganito na lang yung nangyayari na hanggang pangarap na lang siya. At lagi siyang worried, okay? So, yun ang nangyayari sa kanya. Hindi siya makapag-go after sa kanyang dreams, okay? So, you have to care and this one. So,
I feel na kailangan mag-ingat yung mga tao sa kanya kasi this is a person na manggagamit. Okay, baka nang gagayuma din to. Yung masaklap is binibiktima niya yung mga tao may care at yung mga tao na may pera. Okay, kasi nakita niya naman sa reading na wala siyang guts to achieve their goals and their dreams. Gusto niya sana na gamitin na lang niya yung example, may ginjowa niya. Kasi hindi niya kaya yung na-feel niya sa kanya sarili, okay? So, itong taon na to, pinipin down siya ng langit. As you can see, yung nagkakasakit siya, may namalas. Kasi kung sino man ang kanyang tinatarget na mabuting tao, okay? Ito yung tao na may mission for the world. At saka, mabait nga itong taon na to. At malapit din siguro sa Panginoon, kaya ginagabayan. At, you know, ginagawa ng Panginoon, pinipindaw niya yung iyon tao para hindi niya matouch kung sino man itong ginagabayan ng Panginoon. Lesson that we have is this one. So, yun nga, malungkot siya, as you can see here. Kasi with the memory being here, ibig sabihin lang nun, kaya rin siya actually may self-confidence issues kasi maybe meron nangyaring traumatic experience sa kanya noong past. And hindi siya maka-move on from whatever it is. Kaya siya doubter ng kanyang sarili, okay? So, itong as I told you, you know, busy siya sa actually pagtatry akitin kung sino man yung may pera at kung sino man ang caring na tao. As you can see, so nagpapaawa effects siya dahil sa mga kamalasan na nangyayari sa kanyang buhay at pinipilit niya makuha yung taong yun. So, malungkot ako para dun sa kanyang tinatarget. I just hope na makaalis kung sino man tong binibiktima niya sa ngayon or binibrainwash. So, tingnan natin kung ano nangyayari. So, I feel nagawain na niya to matagal na. Okay? So, we have the 7 here. So, ibig sabihin meron divinely guided dito. Ibig sabihin yung binibiktima niya. Okay, divinely guided ng langit. Kasi this person is definitely unique. At yung iba sa kanila malapit sa Panginoon. So, you have the camera in reverse. We also have the lie in reverse. Malungkot ako para doon sa kanyang tinatarget, okay? Kasi kung sino man yung tao na yon, introverted itong tao na to at hindi siya liar. At hindi rin siya makasarili. So, ginagayuman niya yung kanyang target. We have the test in either way and we also have the make. This is definitely sad, okay? I'm not sure, pero kung connected ka man sa tao na kanyang tinatarget, I think that you have to post that. That person needs to be careful kasi yung binabalak ng tinanong mo sa akin, nabalak niyang gawa ng baby. With the test being in either way, maybe this is with regards sa pregnancy test para itrap niya yung kanyang target, okay? So, sana wala silang gawin kasi, you know, mahirap din naman ma-distinguish, diba, pag, you know, hindi pa napapanganak yung bata. So, anyway, let's see what else do we have here. I feel na kailangan hindi magpauto yung mabuting tao. So, anyway, na-sense ko kalungkutan, honestly speaking. Another dimension, pero na-sense ko chariot energy. So, baka yung tinatarget niya, yun yung energy, okay, may chariot, meaning lang nun, magaling siya with regards sa money, talagang focus sa work. Okay.
So, anyway, nangyari ngayon sa yung tao, maalas pa rin siya with regard sa money, as you can see here. Kaya hindi siya masaya, at hindi rin siya masaya emotionally, okay? So, itong tao na to, yun nga, pinipilit niyang controlin yung mga tao gamit ang spell work. Bago magamit din niya ng voodoo, as you can see here, malungkot ako para sa kanyang tao. Okay? So, tinatarget niya ngayon yung pinipilit niyang iasam na tao kasi hindi niya kaya na maging maayos sa kanyang career on his or her own. So, lumalapit siya doon, lying, okay? Nagsisinungaling sa kanyang kalungkutan, sa kanyang kamalasan. Pero if yun ang ginaguide ng Panginoon kung sino yung kanyang tinatarget, na may iba pa para sa kanya. So, magkakaroon ng third-party situation dito. Okay? Pero, with regards sa moon dito, so, I'm sensing na dapat itong tao na to, yun na huwag niyang sasabihin kung ano yung nangyari sa kanyang buhay. Kasi, kung sakaling malaman ng tao mo yung nangyayari, may problema na baka maging sila nung mabuting tao, which is sad, okay? So, yung maapektuhan nito, yung mabuting tao, kasi yun yung magiging dahilan ng kanyang drama, misfortune sa pera, and so on. So, tinan naman natin yung karma ng iyong tao, kasi nakita ko sa yung reading na hindi siya tumigil sa ganitong sitwasyon. Kasi na-sense ko na parang hindi pa to yung kanyang first time na nagawa. If yun na matagal na niyang ginagawa to, okay? So, tingnan natin yung kanyang karma at naawa ko dun sa mabuting tao. I'm not quite sure, guys, kung biniktima ka niya dati ng ganito, okay? So, kung nabiktima ka before, hugs to you. Okay, whether this person like it or not, if ever he or she got successful sa pagtatrap ng taong ito, aalis at aalis yung kanyang tao. Kasi malalaman ng taong yun yung katotohanan. And this person, yung kanyang biniktima, maglolong na somebody that is really a loving energy. Kasi based sa energy ng itin mo sa akin, talaga masama yung kanyang pag-uugali. Okay? Na-sense ko galit na energy. So, meaning lang noon, yung mabuting tao magagalit sa kanya. To the point na this person will make up his or her mind na yung connection will end. Okay? Kasi walang success doon at karmic or toxic yung tao na kanyang kinakasama. So, mawala ng gana sa kanya yung taong yun. Kasi first of all, you know, nag-aksaya siya ng pera ng mabuting tao. And if yun ang maiyak siya, at ito yung nangyari, so mag-iwalay sila. Tapos, I'm sensing na mawala na siya ng option, to be honest with you. Kasi maybe matanda na siya or something. Na nag-iwalay sila. Or siguro nakalat yung about sa kanya na manggagamit siya and so on. Kaya wala na nagkaka-interesado sa kanya. So anyway, that's it guys with regards to your reading. I just hope this may give you some insight and awareness about your situation. And God bless all of you. Sa pumili ng Tiwas card, ito ang inyong reading. Tingnan natin kung ano yung nangyari ngayon sa iyong kaaway. Himsa, sinasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. I feel na kung sino man itong natanong mo sa akin, iniinsulto niya yung Panginoon. Itong tao na to, they blame God for everything that happened to them. At lagi mainit yung kanyang ulo.
Siguro, guys, friend mo to. At siguro, nandito ka sa reading na to, hindi tungkol sa kaibigan mo yung tinanong mo. Maybe, you know, God wants you to be aware about that person. So, anyway, clarify natin yung cards. You could be somebody who do have an angelic vibe. Pasensya na guys kung hindi nila binigay yung tanong about sa iyong kaaway. Kasi hindi ko na-feel na kaaway mo tong tao na to. To be honest, parang lang siyang kaaway ng Diyos dahil ininsulto niya yung Diyos. Some of you are not aware about it, okay? Kaya siguro binigay sa inyo tong reading na to. So you'll be aware, okay? Pero so far, hindi ko naman nasa-sense na may nagawa siyang mali sa inyo. Kasi I feel na may pagkukulang siya sa inyo, pero hindi kanya hinarm. I feel na yung ba sa kanila ay black magic user, pero hindi ko na-feel na may ginawa siya sa inyo. Okay? So anyway, let's see what we have. So this is somebody that you definitely love as a friend can be. Okay? So itong compromise na to, so maybe you're somebody na I'm sensing kaagaw. I'm not quite sure why. Kaagaw sa attention or so forth. Okay? Let's see what we have here. Or maybe, isa ka sa kanyang option with regards sa relationship. Kasi, you know, para sa kanya, ito yung tingin niya na mabuti kang tao at mapagmahal. Pero marami rin nagkakagusto sa kanya. So, yun yung nangyayari sa ngayon. So, anyway, we got a readiness here and this one. So, this is somebody that's single. At isa ka sa tinitinan niya na option. Pero I feel na you could be busy with your work. Kaya hindi mo siya napapansin. And maybe this is somebody na parang tinatry niyang kunin yung attention mo. Pero hindi mo siguro napansin kasi busy ka sa iyong work. As you can see here. Parang ba love story niyo yun nandito? Okay. So, anyway, kung sino man itong tao na to, yung nga, connected kayo at okay naman yung iyong relasyon. And let's see what we have here. So, nakita kayo kasi may mission ka na i-guide mo siya sa tamang landas, okay? Kasi kung sino man siya, this is somebody who mock God. Okay, galit siya sa Panginoon, pero ikaw, hindi ka galit sa Panginoon. You respect God. And I feel like God is actually showing you this person para sana mahikayat mo na lumapit sa Panginoon. Lesson that they have is this one. So, itong tao na to, close off siya sa Panginoon kasi maybe may nangyari noong past, okay? So, ang nangyari siguro noong past is may kinalaman siguro sa inheritance, nawala yung pera, nalustay, or kung ano man. Tapos, I'm sensing here na itong tao na to siguro mahilig mag-travel, okay? Gusto niya lustayin lahat ng pera niya. So, I think yung nangyari dito, maybe, nag-ipon siya dati ng money. Okay? At yung masaklap, nawala lahat ng pera. Okay? Na-trauma siya. Wala na siyang gana mag-ipon. Kaya ginawa niya yung mga naipon niya na iba na hindi na nakuha ng kusino or kung ano man. Kinasusunan niya yung mga pera niya para mag-travel. Ayaw na niya mag-ipon. I feel na, yun nga, naiyak pa rin siya sa nangyari noong past. At, to be honest with you, when I hold this card, my throat hurts. Okay. Ibig sabihin na nun na ayaw niya sabihin sa iba. So, maybe mabuti kang kaibigan at gusto mong mag-open up siya sa'yo, pero hindi ko na feel dito na i-open niya yung nangyari noon. Kasi masakit para sa kanya at until now, this person didn't move on sa nangyari. Kaya lustay siya.
Siguro naobserbahan mo rin yung nalustay siya, may lig siya mag-travel, at iniisip mo nakaipon pa ba to, and so on. At siguro iniisip mo rin na marami naman tong pera kasi panay travel, panay gastos, and so on. Yung pala, ayaw niya mag-ipon. So, next one that we have is this one, okay? So, as I told you, you're busy with your work. Pero sa totoo lang, guys, this person desire for you. Yun nga lang, di mo siya pinapansin. Okay? At tinatang niyang i-get yung iyong attention, but I'm not sure kung napansin mo siya. Okay, anyway, I feel na wala pa rin siyang pagbabago, ganun pa rin siya. This person could be heartbroken about the money thing. At baka sinisi niya yung Panginoon. Kaya yun nga, again siya sa Panginoon. So, anyway, siguro itong taon na ito mayroon siyang blockage sa kanyang throat kasi yung pagkahawa ko dito talagang sumakit yung throat ko. So, ibig sabihin na nun na baka wala siya ng pagsasabihan or baka naman nangyari dito, nagsisinungaling siya, sinasabi niya na maipon siya, pero wala. Okay? Kaya yung vibe niya, kasi siguro sa kakasinungaling niya, you know, may blockage na sa throat. Siguro pinipilit siya ng Panginoon na magsabi ng katotohanan. So, anyway, ito nga yung nangyari. So, we have the authentic. So, as I told you, kung sakali siya ay nag-curse, I don't feel na ginawa niya yun sa'yo. Kasi this is somebody who definitely love you. They fell in love with you, tinahayaan kanya na maging authentic na tao. Okay? So, you're the third party. Okay? Kaya pala di mo siya pinapansin. So, para lang to sa iba na nag-resonate, okay? Yung iba siguro sa inyo, meron na kayong ibang karelasyon. Or maybe may iba kayong type, pati hindi siya. Kaya mo siya iniiwasan. And I feel here na malungkot siya kasi, you know, hindi mo siya pinapansin. Okay? And with regards sa mas, so maybe akala mo masaya siya kasi pinapost niya, masaya siya. Kaya hindi mo na lang siya pinapansin, inihaya mo na lang. Okay, kasi meron ka ng iba. And you respect your person, okay. And, but it's up to you. Pero if yun na yung mission mo lang sa kanya, is actually ibalik siya sa Panginoon. I'm sensing na hindi naman parang fated na maging kayo. You're just there to direct him or her sa right path, okay? I feel like this person needs a lot of counseling work to do. At saka I feel here na kailangan din niyang bangkitin kung ano talaga yung nangyari noong past. Kasi yung malungkot dito, agad niya sinisi yung Panginoon. You know, hindi man lang niya tinignan kung nagkamali ba siya? Kasi minsan ganun tayo, nagkakamali pero bineblame natin yung iba, bineblame natin yung Diyos. Okay, baka yun yung nangyari. So, I feel na dapat madirect siya sa tamang direction. And I feel na yun yung mission mo para sa kanya, but I'm not quite sure if you actually do that already. Okay? So, we got the Divas here. So, ito nga yung energy niya na lagi siyang galit, okay? And I'm sensing na mahilig siguro siya mag-post sa social media, honestly, and people thought that he or she is definitely brave kasi mahilig siya mag-travel or marami siyang pinagagastusan. At I feel na may galit pa rin siya sa kanyang puso, to be honest, nga sa nangyari. Okay, sana maalis yung tinik, okay? Kasi yun talaga yung nag-hold back sa kanya kung bakit hindi siya maka-Diyos. So, anyway, let's see what else do we have here. But it's really up to you if you will choose this person or not, okay? Pero suggestion ko lang, you know, pray over this one. Because remember, kung ano man yun, syempre yung plano ng Panginoon yung dapat na masunod. So, let's see what else. Pero kung may karelasyon kayo, syempre, you need to respect your person, okay? If you do have a person already in your life. So, we have this one in reverse. So, you also have break and egg, okay? So, to be honest, guys, if ever this person didn't feel your love anymore, this person is definitely broken-hearted.
Okay, and anyway, we have this one in either way. We also got just do it, okay? Okay, basta nyo focus lang kayo sa work, pero hindi naman kayo nag-break ng connection with regards to this person. Okay, connected pa rin kayo. Yun nga lang, naiiwasan mo dahil naging busy ka na sa life, or pwede sa negosyo, or pwede sa lover mo. So this is a person that's in love with you or interested with you, pero naiiyak siya, as you can see here, kasi iba sa inyo siguro may karelasyon na, or pwede rin na hindi mo siya pinapansin. Okay, I feel na gusto kanyang makasama, to be honest, or makatrabaho kung sakali man pareho kayo nang hilig gawin. Okay, so we have this one in either way. Actually, to be honest with you, hindi pa siya pinapayagan ng Diyos sa maging kayo. Kasi, first of all, I feel na itong tao na to, kailangan niyang i-resolve yung kanyang issue or yung problem niya. Okay? Kasi hindi maganda yung kanyang energy, honestly. Moody siya. Yun yung hindi ko nagustuhan. At saka, panay yung galit niya sa Panginoon. So, ayaw din siguro ng Panginoon na mahawa ka sa kanya na ginaganito yung Diyos. Kasi sayang ka, guys, kung nabago niya yung ugali. Kasi nakita ko sa yung reading na malaki yung respeto mo sa Panginoon. Kaya, yung nangyari dito is, nagtagpo kayong dalawa para sana may chance na magbago siya, okay? So, anyway, let's see, what else do we have here? So, pasensya na guys kung dito tungkol sa iyong kaaway. Dumiin na lang kayo ng ibang pile. Baka ito lang yung gusto sabihin sa iyo ng Panginoon about a certain individual who's in love with you. Anyway, lucky you. So, let's see what we have here, okay? So far, ito yung energy mo na you're in a go-getter phase, pero hindi pa kayo naghiwalay, kayong dalawa. Friends pa rin kayo, okay? So, as I told you, nagustuhan ka niya dahil ikaw ay authentic. At hindi ka makasarili, mapagmahal kang tao. And I'm not sure if you intuitively know that this person is in love with you or interested. Okay, pero na-sense ko na yung iba sa inyo, you're aware. Okay? Pero with the judgment in reverse, I'm feeling na hindi mo siya siguro na type. Okay? Or may iba na kayo. So may dahilan kung ba't hindi siya napili mo. So, this person wants to be more than friends with you. Kasi nakita naman natin dito sa cards na to. Pero hindi kayo on the same page, okay? Maybe because of the reason na hindi siya yung gusto mo, may iba ka na. I feel na naiyak siya kasi may gusto nga siya sa inyo, pero yun nga lang, lumalayo ka sa kanya. Like, ito yung kanyang pakiramdam na lumayo ka na sa kanya. I feel na-feel ko yung iyak nila, guys. Okay? Iniiyakan ka nila. I'm not quite sure if you're aware about it. Kung napapansin mo silang malungkot, it's because of you. This person cried for you. Okay? So anyway, that's it, guys. And God bless all of you. Sa pumili ng Hagales card, ito ang inyong reading. Tingnan natin kung I feel na gusto yung malaman agad yung karma. Okay, pero tingnan muna natin guys kung anong ginagawa ng taong ito sa ngayon or anong nangyayari sa kanyang buhay. So, to be honest with you, hindi maganda yung kanyang vibe. Ganun pa rin siya, walang pinagbago. Hindi pa rin siya mabuting tao at madalas siyang malasin. Okay, kasi hindi daw siya nagbabago, sabi ng mga anghel
At I feel na sinasabi niya sa mga tao na hindi kanya type or hindi kanya trip na maging kaibigan. Mga ganun bang vibe, okay? Anyway, clarify natin yung cards, okay? I feel na mabango ang pangalan mo. Nasa sense ko. At hindi niya basta-basta mapatumbay yung pangalan, okay? So, clarify natin yung cards. Kasi I feel na maganda yung record mo. Honestly, maybe nakita ko kasi ng mga tao na upright, mabuti, and so on. At yun nga, kung sakali man nagsalita siya ng negative about you, parang hindi siya papansinin ng mga tao kasi iba yung kanilang paniniwala about you. I'm sensitive ng tao na to. Okay, meron siyang certain na addiction. And the sense ko, sumakit bigla yung throat ko. Nung pagka-sense ko nung addiction, okay? So, baka kasi pinagtatakpan niya yung addiction. Okay, pero si God, pinipilit niya na i-broadcast or mag-slip tongue siya bigla na malaman ng mga tao na nag-detect siya na certain na thing, okay? Or meron siya certain addiction. Okay, so I feel na sinasabi niya sa mga tao na hindi ka talaga mabuti, lalo na sa iyong bahay, okay? Pero yung mga tao, you know, hindi nila pinapansin kung ano man yung sabihin ng taong ito. Okay, tsaka naiyak siya dahil doon, dahil di siya pinapansin. So, ito yung nangyari, okay? So, itong tao na to, this person still betrays you. At tsaka, yung iba sa inyo ay naiiyak kasi alam mo na sinisiraan ka niya. Pero I feel here na nakikita niya na ikaw yung pinapansin ng mga tao at hindi yung paninira niya. As you can see. So, hindi nga siya pinapansin kaya siya nalulungkot. So, yung nangyayari sa ngayon. At mas minahal ka ng tao kasi nakikita nila na busy ka lang sa work at hindi ka naninira ng mga tao at wala kang ginagawa na masama. So, kaya iniisip ng mga tao na itong naninira sa'yo, siya yung masama at ikaw yung mabuti. Okay? Kasi you don't have this caring vibe at kilala ka ng mga tao na ganito. At kung may sasabihin man yung ibang tao about you, hindi na sila maniniwala kasi iba yung paniniwala nila tungkol sa'yo. So, inisip lang nila na may mga tao na haters mo, na pinipilit silang i-brainwash and so on. Okay, I feel na pinapasikat ka nila, honestly. So, baka may mga tao nakikiris, ano ba itong taong pinagsasabi ng taong ito? So, baka pumunta yan sa iyong social media at napansin niya, hindi naman ito masama. Okay, so wala kang finalo. So, yun ang nangyayari. Kaya sila naiinis kasi instead na magkaroon ka ng haters, nagkakaroon ka ng mga tao na, you know, na-addict sa'yo or natutuwa sa ginagawa mo. So, ito nga, inisip ng mga tao na, yun nga, hater mo to. At itong tao na to, minamanifest pa rin niya na i-hate ka ng mga tao. Pero, yung kabaliktaran yung nangyayari, minamahal ka ng mga tao. Okay, kaya pala na-sense ko yung pagka-block na throat chakra. Kasi, feeling ko yung ginagawa niya, hindi siya tumigil sa painira sa'yo. So, kaya nangyari sa kanilang throat, minablock na yan ng Panginoon kasi wala na silang nasabing maganda. Okay, they used their voice in a wrong way. Okay, I feel na naiyak ka kasi yun, hindi sila tumigil. Pero wag kang mabahala, okay, focus ka lang sa work. Okay, kasi by you being mature on how to handle this, to be honest, mas nakikita ng mga tao na mas mabuti ka. Actually, napapansin mo sa social media yung mga taong sumasama lang is yung mga tao na nagtatahulan. Okay? Yung masasabi ko. So, anyway, yan nga.
So, ito yung gusto nilang i-ending. Yung talagang may kita ka ng mga tao in a good way. Pero nakita mo naman sa reading na hindi ka minamalas, okay? So, I feel na yung mga tao na to, they will regret what they did. Kasi, to be honest with you will remain in your position as you can see. So, ito siguro yung pinapakalat nila na ikaw ay ganito at kanya nag-curse or whatsoever. Pero I feel na upright kang tao at hindi mo to gagawin. At napapansin din yan ng iba. Kaya whatever that they're doing to you, it backfired on them. Okay? Kasi na-build mo na yung pangalan mo. Let's assume this is your name. So, pinapasok ko siya intuitively. So, let's assume this is your name. Okay? Pinipilit nilang pabagsakin. Pero yun sa nabumagsak, sila yung nagkakaroon ng malas. Sila yung nagkakaroon ng hater. Kasi ito yung gusto nila mangyari, na magkaroon ka ng haters. Diba? Pero hindi ka nagkakaroon ng hater kasi, you know, hindi ka nila nakikita na gumagawa ng masama. Yung gumagawa ng masama dito, syempre, yung tao na naglalabas ng chismis na kung ano man, okay? So, let's see what else do we have here. So, maybe some of you thought na tumigil na siya, okay, sa pagsabi ng mga ganito. So, I feel na iba sa kanila ay nagseselos. Maybe you do have that good reputation, honestly. Kaya pinipilit nilang pabagsakin, you know. Baka itong tao na to meron siyang bad reputation. Honestly, naingit lang siya sa inyo kaya gusto niyang ganun ka din. Pero yun nga, hindi nila magawa. So, you have the guilt in either way. We also have unique. I feel like they are receiving their own karma as of this time. Honestly, so I will say na try to look to other piles, honestly speaking. Kasi baka may iba pang pile doon about dito sa iyong kaaway because they mentioned to me na they are receiving their karma. Okay? So, we have this one. So, wala silang mauto. Okay? Because, first of all, you know, you're unique. You're not somebody that they talk about na ganito at ganyan. And I feel na nahihiyak yung ibang tao kasi nakita ka nila na mabuti. At hindi mo deserve na siraan. So, yun yung observation ng mga tao. So, we also have this music. So, ibig sabihin lang nun, binablock ni God yung kanilang throat because they're using their voice in a wrong way. So, you have the joke in reverse. So, the jokes is on them. So, you have the 7 in reverse, okay? So, for naman, dahil sa mabuti kang tao, hindi ka nakita ng mga tao na masama. Kasi with a joke in reverse, so they think that you're a serious person. Yung mga naniniwala sa'yo, okay? And let's check what else do we have here. I feel na matulungin ka sa iyong kapwa. Yun nga sila ngayon kanilang reputasyon. Yung iba sa kanila gusto rin nila masira yung sa'yo. Ayaw ka nila maging successful. Maybe sa ginagawa mo, sa iyong negosyo, or kung ano man yan. See? Ito yung gusto nila mangyari na maapektuhan ka ng ginagawa nila. Na mga insulto nila sa'yo, postings, whatever. Maybe they're thinking na, you know, madamdamin kang tao at masasaktan ka. Pero hindi ko nakita dito sa reading mo na nasaktan ka, okay? I feel here, maybe sa umpisa, nung umpisa to nangyari, nasaktan ka, syempre. Pero maybe you got used to it, na may mga haters ka, and you can't please everyone. Kaya hindi mo na pinapansin. Okay? Yun yung nangyari. So, as I told you, sila yung mawawalan, as you can see. Or hindi magiging maganda yung kanyang reputasyon. I feel na dahil sa kanilang ginagawa, as I told you, nagkakaroon ka ng connections. Meaning, sumisikat ka. Okay? At inobserbahan ka ng mga tao and under observation, you know, you're not someone like what these people say.
And these people, you know, masinuportahan ka nila because they are aware na, you know, sila yung hater at pinipilit ka nilang pabagsakin kahit wala ka naman ginagawang masama. So, itong tao na to, yung nangyari sa ngayon, malungkot siya. Kasi nakikita ka niyang kumikita, nakikita ka niya na patuloy sa ginagawa mo at yung mga tao mas naniniwala sa iyo kaysa sa kanya. So, tinan naman natin yung karma ng taong ito kasi napansin ko hindi siya tumigil sa ginagawa niyang kalokohan about you. Yung mga susensi na akabahala. So, maybe ito yung observation ng mga tao na nakabahala yung ginagawa ng iyong hater sa'yo. Okay, na pagmamaltrato. At siguro iba sa kanila yung naiiyak for you because you could be somebody who's not really aware kung na yung pinapose. It could be just backstabbers, you know? Anyway, let's see what else. So, tinatanong ko kung ano yung karma. Nasense ko kalungkutan, guys. Okay? At I feel na wala kang kaagaw. Yung nasense ko, meaning, with regard sa competition, wala kang kaagaw sa attention. Okay? Baka ito yung nangyari, okay? Maybe this is somebody who competes with you with regards, let's say, sa work, sa business, kung ano man. At pinipilit ka nilang pabagsakin para sila lang yun nasa trono. So, anyway, whatever that they're doing to you, it will not definitely work, okay? So, yun sa kanilang karma. Kasi may kita ng mga tao na whatever that you're doing, it's something na nakakatulong sa kapwa. Tsaka, mabuti kang tao kaya hindi kanila maalis sa ganong trabaho or sa ganong negosyo. While them, isa sa kanilang karma, titinan sila ng mga tao na hindi mabuti. Nanginira, hater, whatever, lahat ng negative. Okay, at may iyak sila kasi sila yung magkakaroon ng less views because of the reason na sira yung kanilang reputasyon dahil sa kanilang paninira. Okay? Or pwede rin, dahil napabayaan nila yung work nila kasi sa paninira or so ever, kaya nangyari na wala yung kanilang work. Kasi remember, yung karma nung tao na mahilig na ganito yung gawain, na naiging alam sa buhay ng iba, yung blessing nila ay inaalis ng Diyos. Kasi first of all, dapat pansinin nila yung kanilang blessing rather than manira ng buhay ng iba, diba? So kaya, karma nila basically mawawala yung trabaho kung may workman sila at nagkakaroon sila ng issue sa money dahil doon sa napabayaan nilang negosyo or pwede rin na work na walan sila doon. So, hindi sila magiging masaya emotionally kasi I feel here dahil sa gawain nila na nanginira, wala silang basically friends, okay? Kasi tingin sa kanila ng mga tao hindi mabuti. Kaya nangyari sa kanilang karma, iniiwanan sila ng mga tao. Dahil wala na silang ginawa kundi manira ng iba. So nawala ng gana sa kanya yung mga tao, okay? So isa sa kanilang karma, may kita kanila na you're still there, achieving your goals and your dreams, and you're shining, okay? At I feel na mas interested pa yung mga tao sa'yo kaysa sa taong ito kasi masama yung kanyang ugali. At dahil doon sa kanyang ginawa sa'yo, nasira siya, nasira yung kanyang pangalan. So anyway, that's it guys. With regards to your reading, I just hope this may give you some insight and awareness about your situation. And God bless all of you.